Natural na lamang sa lungsod ng Olongapo na ang bawat isa'y mayroong sari-sariling mundo. Mga taong nakatutok lamang sa pagbabanat ng buto, pakikipagsapalaran sa hinaharap, at mga taong naliligaw sa kawalan na ani nila'y katotohanan. Sa kabilang banda, naitanim sa maliit na espasyo ng Olongapo ang buto ng mustasa. Nagsilbi itong liwanag sa mga taong nalilito sa identidad, nangangamba sa kapalaran, at manghumihimas ng sariling rehas dulot ng kasalanan. Tunay na tumubo ang buto ng mustasa. Lahat ng mayroong tengay nakarinig ng katotohanan. Naging matagumpay ang pagbusog sa mga nagugutom na kaluluwa. Ngunit ang patuloy na paglago ay siya namang hindi inaasahan na paglagas ang natamo. Naging hadlang ang tagtuyo sa pagtubo ng mustasa. Nalagas ang mga naipong dahon. Bumagal ang paglago. Umalis sa pamilya, lumiit ang hakbang sa misyon. Ngunit lumiit man ang hakbang, ang puso'y panatag pa rin sa pananampalataya. Dumating ang ulan katulad ng ipinanalangin ni Elijah. Tumubong muli ang mustasa, lumusog, tumibay. Akala ng iba'y tapos na. Ngunit ramdam ng Panginoon ang mainit na adhikain ng mga anak niya. Nang dahil sa habag, ang buto ng mustasa ay tuluyang naging matibay na puno at namuhay ng 26 na taon. Ngayon na mas lumalim na ang ugat, handa na muli kaming mamulaklak. Sa gabay ng Panginoon, ang pamilyang binuo ay hindi na kailanman matitibag. At sa paglilipas ng panahon, ang pamilya'y madaragdagan. Marami pa sa Olongapo ang masasagip. May mga kaluluwa pang matatagpuan ang katotohanan. At sa ilalim ng puno ng mustasa'y nag-aabang ang mga anak ng Diyos upang samahan ka. Salamat sa pagpapalago sa amin, Ama.